Guys! Hi guys! Welcome back to my channel! Magluluto ako ngayon ng itry natin tong Liempo BBQ. Itry natin guys, mukha siyang masarap. So, luluto muna ako. Sobrang sealed na siya, doble-doble. Tapos ang kagandahan lang ng mga frozen foods, meron siyang nakalagay na yung kung kailan ma-expired. So, October pa siya ma-expired. So, yan guys. Tapos, eto pa, dalawa yung kumbaga, double sealed siya. So, eto, diba? Actually, takot kami dito sa, eto yung pinaka-ma-aksyon na luto. Yung mga prito-prito. Laki niya guys, so pag-iipunan natin yung air fryer para hindi na ganito iwas sa talsik ng mantika. Guys, luto na ang Liempo BBQ. Ayan na. Medyo dark. Parang medyo dark kasi naka-marinate siya guys sa barbecue, yung parang seasoning ng barbecue. Yung sauce ng barbecue, kaya ganyan. So, kain na tayo, dinner. Tapos, meron ding, syempre may gulay na may halong hipon, gatang kalabasa na malunggay with matching hipon, mangga, naglamangga, at fresh na buko juice. Ayan. Kain tayo, guys.